Wala talaga. Mahina talaga signal ko dito. Yan. Dadaling ko na lang tong nyug. Yan. Mahina talaga signal ko. Bilis lang to, Pete. Ano lang. Ayun, umikot ako. Ayan. Naghanap ako ng nyog. Ayan. Yahoo. May 3 nanonood. Sino ba yan? Saka malulobat na rin ako. May hina rin kasing signal dito. Kanina pa ako ayan, live siya, oh. Ayan, tol. Andito ako, oh. Ayan. Meow. Aakyat sana ako sa akyat sana ako dyan sa nyog. Ayan. Kaso ang tataas. Ayan, Lawrence. Ayan. Tuesday. Monday. Monday night siguro ako aalis dito. Magda night trip ako. Night trip ako galing dito para madaling araw ako makarating. Tuesday morning, yan, bakbakan na sa trabaho. Ayan, sis Florence, simply. Ayan o. Madaming dito. Ayan, nandyan yung mga andyan yung mga kalabasa. Dami pang bunga dito. O, ayan. Namumulaklak. Ayan yung duli-duli, nandito yung duli-duli. Di nyo nakita yung di nyo nakita yung ilog to. Galing ako sa ilog kanina. Try ko pag maliligo sa ilog pag hindi na baha yung baha yung ilog eh. Kaya di ako ayun mababa lang yun yung nyug na yun. Ano yan, makapuno. Ayan, lobat na ako, babay na. Wala ako nakikita tol. Ayan, babay na tayo. Wala na, lobat na tong ko, lobat na tong pod. Ayan, salamat. Manay Miles, ayan.